Yun, welcome pala sa Barangay Lubak, Lubak. Nagmula San Jose hanggang Carot. Grabe. Grabe, ang bilis ng tataw. Grabe oh. Dito, pag nagmaneho ka dito, kailangan tansyado mo talaga. Kasi kung hindi mo tansyado, mahulog ka talaga sa gutter. Yo, what's up? Magandang tanghali sa inyong lahat, mga kalabarkada. At another vlog na naman tayo. Bali sa video pala na to, ipapunta pala tayo ng bayan. Gamit pala natin si Raptor. Diba ang ganda ng pangalan niya, Raptor. Pambihira. Bali, hahakot ulit tayo ng paninda. Pero dyan lang tayo sa bayan, mga kalabarkada. At kumusta naman kayong lahat, mga kalabarkada? Grabe. Grabe, ang bilis ng tataw. Alright. Maraming salamat pala sa lahat ng mga nanonood sa atin. At yung nanonood sa video na to, maraming salamat sa inyong lahat. No. Grabe oh. Nagsalubong ang tricycle sa truck. Wala, hindi nakasya sa semento na to. Hindi nakasya sa lapad ng semento. Napakakipot kasi ng daan dito sa amin. Kaya dito, pag nagmaneho ka dito, kailangan tansyado mo talaga. Kasi kung hindi mo tansyado, mahulog ka talaga sa gutter. Saktuhang dalawang tricycle lang oh. Oh. Kaya dapat maging maingat ka pag nagmaneho ka dito sa papunta sa amin, dahil napakasikip ng daan. Napakabilis pala ng araw, no? Araw na ng Huwebes. Parang kailan lang nung mahal na araw, pero ngayon grabe Huwebes natin. Pero kaya lang sabi ko, araw-araw talaga vlogs tayo. Ay, salamat ka pala sa lahat ng mga nanood nung inakyat natin sa Supremo dun sa may sigsag, no? Kita nyo naman kung kano kalakas sa Supremo sa akyatan. Stock na sprocket pa lang yan, mga kalabarkada. Hindi pa tayo nagpapalit ng sprocket.
Pero kayang-kaya niyang iakyat talaga kahit na mabigat yung dala-dala ng kulong-kulong. Tapos 80 kilos pa ako mga kalabarkada. Pero basic lang talaga pagdating sa akyatan sa Supremo. Kaya ganun kalakas sa Supremo pagdating sa akyatan. Kaya masasabi ko na sa Supremo yung hari ng pantra, talaga pantra. Supremo din yan, no? Tinawag ko palang pantra kasi pang trabaho saka pang tricycle. Ano to? Kaya talagang ang daming bumibili kay Supremo. Gawa ka lang talagang lukod na sa matibay, eh, ang lakas-lakas pa talaga pagdating sa hatakan. Kita nyo naman, subok ko na talaga itong sa Supremo. Wala talaga ako masabi sa tibay, sa lakas, sa power niya, sa pag-akyat. Kaya haanin talaga siya ng pantra. Grabe, napakainit. Alam mo yung nakamotor ka tapos nung sinasalubong mo hangin eh parang galing sa tukon o yung nagluluto ka sa kahoy, sa uling. Ganun yung init. Ito, naka-kwarta tayo. Tapos packet pa to. Wala lang oh, basic lang. Pero alam, saan pala tayo mga kalabarkada, no? Sa Sabado, nabiyahe pala tayo papunta ng Bulinaw. Kailangan nang ipapa-green oil natin sa Supremo, tapos papatune up din natin. Dahil may lumalaki kita rin sa kanyang rocker arm, kaya kailangan na natin siyang ipatune up. So alright mga kalabarkada, so bali nakabili na tayo at on the way to bahay na tayo. At ang oras pala natin ay 12:20 ng tanghali. Grabe, sobrang init. Tanghaling tapat ay natabiyahe tayo. Alright. Bali, bumili na rin pala tayo ng tanghalian natin kasi wala nang oras para magluto. So, nakabili tayo ng tanghalian natin ng manok. Pritong manok na lang para mas mabilis.
Kampay oh. Ayo mga kalabarkada, ano kayang tanghalian nyo ngayon? Masarap sana yung ganito pag tag-init, yung may sabaw, no? Yun ang masarap na tanghalian. Tapos may kasabang coke, yung malamig. Oh no. Bakit kaya naman ganun, no? Kung ano pa yung, kunwari, tag-init, yun pa yung masarap, yung mainit na sabaw. Tapos sasabihin, uy, ang init, kailangan ng coke. Kala yun yung dahilan eh, no? Para makainom lang ng coke. Yung mainit na sa tanghali, tapos hinahanap mo pa yung mainit na sabaw, tapos magdidiman ka pa ng coke. Parang baliw lang, no? Yung coke na malamig, yun yan eh. Yun, welcome pala sa Barangay Lubak, Lubak. Mula San Jose hanggang Parot. Sabi, tinanghali na talaga ako. Alright mga kalabarkada, kita-kits na lang po tayo mamaya doon sa bahay. Alright mga kalabarkada, so nandito na tayo sa bahay at nakarating na tayo. At nakita nyo naman kung paano manakbo si Raptor. So yun na yung bagong pangalan nito, Raptor. Yun ang sinabi ni Mrs. na pangalan niya. Ganda ng pangalan, no? Raptor. Alright. At kaya talagang tinawag na hari ng Pantra dahil ito nga talaga yung malakas na pang tricycle. Hindi lang sa pang tricycle kundi pang kulong-kulong. Alright mga kalabarkada na. So yun lang yung vlog natin ngayon. Na galing tayo sa bayan kanina. Kumuha tayo ng paninda. At shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers at subscribers natin. Hindi ko na maisa-isa pero alam nyo kung sino kayo. At sa mga napadaan lang at nakapanood. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, libre lang po ang mag-subscribe at i-click ang notification bell para mas updated po kayo lagi sa mga araw-araw na vlog natin, para makasubaybay po kayo sa bawat episode na i-upload natin kagaya nito. So dito na po matatapos ang vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next vlog natin.